TLC, The Drama Special, Interactive. Involve ka dito. Wala na tayong dapat pang pag-usapan. Break na tayo! Sandali lang, Rhoda. Huwag mo muna ako talikuran. Bitiwan mo ako! Please, pag-usap naman tayo ng maayos. Kapag hindi mo binitiwan ang braso ko, hihingi ako ng tulong sa mga katrabaho ko! Ang bawat isa sa atin ay may sariling opinyon at kuro-kuro sa anumang drama meron ang buhay. Sa TLC, The Drama Special Interactive, aming pakikinggan ang gustong sabihin ng inyong puso't isipan. TLC, The Drama Special Interactive. Involve ka dito. TLC, The Drama Special Interactive. Ang sabi ni Papa Jack, Di mo kailangan magkulang. Kahit nga maging perfect ka, kung iiwan ka, iiwan ka. TLC, The Drama Special Interactive. Involve ka dito. Hello! Luzon, Visayas, Mindanao! Kapiling na nga po umaariba mula po sa Love Radio Manila ang DJ na may kay Christine Dara. At syempre, mula naman po sa Yes FM Manila, ang DJ na may Tanya Chinita! Na magbibigay solusyon. Pwede rin konsumisyon. Isang upang dramahan. Isang upang yamutan. Kapag ka-alauna na. Yes! Drama na! Bukas, wala. Bukas? Anong bukas? Happy New Year po sa mga Chinese. Kong Hei Fa Chai! Oy, tomorrow holiday ba bukas, Mama Tanya? Yes, of course! Ay, affected ba tayo ng Parte holiday? Parte ng kultura ng Pilipinas na makiselebrate tayo sa Chinese New Year. Pero tayo ba, affected ba tayo ng holiday? Tinatanong ko. Hindi. O diba, kailangan pa bang i-memorize yan? Sa mga nagtatanong po ako, nandito kami ni Tanya Chinita. Of course! Of course! Uy, Ano ba? Kailangan pa bang i-memorize Para yan? naman yung holiday mo, hayahay, di ba? Kahit wala kang ginagawa dahil ubod mo ng tamad pag holiday, hayahay pa rin eh. May Tanya tsaka Christine pa rin. Corrected ba? Kumbaga tuloy-tuloy pa rin ang kasiyahan. Para naman maging masaya din kami ni Mama Tanya Chinita. Bisitahin nyo kami, dalhan nyo kami ng tikoy. Tikoy, yung gawa na huwag yung hilaw. Baka, wala ko kami prituhan dito eh. Wow. Napaka-demanding. Mama Tanya, choosy ka pa? Ayun tayo eh. Okay lang yan. Hindi, para share. Alam mo, may dumating. Hindi lang tayo kakain, yung dumating din. Papakainin Ay, natin, diba? Susubuan natin. Hawakan mo ang tikoy ko. Yan. May paghawakan mo ang tikoy ko, parang pelikula lang nung araw. Malambot ba ang tikoy mo? Yung mga ganon. Oo, masarap ba? Malasa ba ang tikoy Ganong mo? kahaba ang tikoy mo? Yan. Bilog kaya yun? Diba? Habang bilog, ano ka ba? Sa bagay, pwede mo Iba. Ano ka ba? Hindi naman choosy yung tikoy ko anong shape niya. Pero sabi talaga nila, Mama Tanya, di ba, kapag ka naka-receive ka ng tikoy, siswertehin ka daw. Ay, sana maka-receive ako. Sabi ko sa inyo, dala nyo kami. Friendship. Ano to, Chris? Ano? Yes, Darla. Ikaw ba si Darla? Friendship. Mama, bakit? May text sa akin. Pinatamaan ka na naman ng quote. Mag-change ako ng change to wear red or green color underwear anytime after 9 p.m. tonight para daw good luck throughout the year. Green or red? Sige. Pante. Isip ako. Green. Sa tatay ko may green. At eto pa, kung year of the rabbit ka, bilang rabbit ako eh. Di ba rat ngayon? Hindi. Ano ba ngayon? Ship ngayon, di ba? Sorry. Ano ba? Sabi, year of the rabbit ako, sa mga year of the rabbit na nakikinig ngayon, pinakaswerte daw sa lahat ng mga zodiac sign, wealth, career, health, and relationship. Ang bias naman yung mga ganyan, pinakamaswerte. Paano na yung ibang year of the Eklabo. Pero ito lang yan may kanya-kanya naman po tayo paniniwala. Basta lahat tayo swerte. Corrected ba? Ang swerte po, nasa bibigyan ng nagdadala. Correct! At nasa diba? Action ng tao. Kung puro kamalasan sinasabi mo, ay nako, hayahayang buhay. Kailangan ko i-memorize niyan. Mama, hindi mo daw kailangan magkulang para iwan ka kasi kahit maging perfect ka, kung iwanan ka, babay na.
Oh. Come on. Kuya Eddie! Sino ba si Kuya Eddie? Malay ko. Tatanong ko Baka lang. yung kapitbahay nyo dyan sa may Molino. Ay, sa bagay. O, ito na nga. Si Sirang Eddie na yun eh. Si Sirang? Nasira, namatay na. Si Sirang Eddie. Matagal ko na rin tinatanong sino ba si Eddie? Sino ba si Eddie? Sino ba kumanta niyan? Hanapin mo dyan. O, sige. Magbasa na tayo. Tinamad na. Habang hinahanap ko. Agad pwede po kayo maki-react, maki-involve sa programa po namin ni Tanya Chinita. All you have to do ay mag-comment sa pinost po naming quote sa Love Radio or Yes FM Manila. O kaya naman mag-send ka ng iyong voice message, maximum of 30 seconds. Bawal bumate, boboljekin ko. Tapos ano po, alam namin ni Christina pinapakinggan nyo kami, pero hinaan nyo po. yung Corrected radyo. by, o diba? Ano ba yan? Wala pa nga putukan, may Oo pumuputok nga, na sa ano ba? akin. Oo na eh. Advance eh. Pwede ka rin mag-text kung wala kang wifi. Text mo lamang po at type mo TLC space, reaction space, name and location at isend sa 2600. O kaya naman nasabi mo na ba Twitter? Not yet. Hashtag mo TLCTDS Interactive sa Twitter. So, ito na nga simulan natin ang ating ganap sa isang voice message ng isa nating kabisyo na si Arnel Andrade. Mas maganda nang ibigay mo lahat. At least kahit sa bandang huli, alam mo sa sarili mong hindi ka nagkulang. Sadyang hindi lang siya marunong makontento. Kailangan pa bang i-memorize yun? Bisyo na to! O diba? Si Kuya Arnel Andrade nag-update ng kaniyang profile picture last February 5 around 8:39 p.m. PM. Kasi 2039, so that's 8:39, tama? Marunong na ako magbasa ng military Sabi niya para sa kanya daw ibigay lahat para walang pagsisihan, di ba? Pwede rin eh. Pwede rin naman. Ganun. Alam mo minsan talaga, kasi at least wala kang panghihinayangan. Diba? At least masasabi mo na maghiwalay man kayo, wala siyang isusumbat sa'yo bilang ikaw, ginawa mo yung party mo bilang partner. Yan. Christindera. Pagka, Ito na, si Jane Cervantes, may sinasabi rin. Ang sabi ni Jane Cervantes. Kung talagang iiwan po tayo ng mahal natin, wala naman po talaga tayong magagawa dahil decision nila yon. Pero sana po, wala na lang talagang iwanan para hayahay. Oh. Kasi may nang iiwan, Ate Jane. Kawawa naman sabi tayo. ko nga, kapag si Ate Jane in a relationship kay Julius Monleon. Ay, hindi na iwan. Nung December 20 lang, ha? Ay, Magse-celebrate pa lang sila ng second mansary nila. maghihiwalay din kayo. Yes, thank you, Joke lang. Sabi naman dito, dumadaan ako sa ganyang sitwasyon. Wala talaga tayo magagawa kundi mag-move on at tanggapin ang katotohanan na hanggang doon na lang ang relasyon namin. Lahat naman ay ginawa ko kaya move on na lang pag may time. Sabi ni Annabel Castillo ng Pinagbuhatan Pasig, nag-text sa 2600. Aba. At least si Ate Annabel Castillo ng Pinagbuhatan Pasig, tinanggap niya na ng maluwag na ganun talaga yung destiny nila ang maghiwalay. O, di ba? Baby, you're not my destiny. You and I were not meant to be. Pasok mo pa. Eto may nag-text din, Mama Christine. Intindihin natin ito. Asawa mo na, may anak kayo, sumama pa sa iba. Nasa Bataan asawa ko, sumama sa iba. Sabi ni Ate Ana Marie Lial, hayahayang buhay. Bakit naman kasi masaya sa Bataan? Ang nag-text ay si Edgardo Frial Garrido na Street, Santa Ana. Ayun Oo. Kinukwento niya yung buhay niya, masaklap sumama diba? pa sa iba, kawawa naman si Kuya Edgardo. Yung nagsabi pala sa akin ng fortune si Sir Ansong Ang ng Sapporo. Ito, papakinggan naman natin yung sinabi ni Jonathan Umblas Kabalbag. Hindi naman kailangan na magiging perfect ka sa pagmamahal o kulang ka sa pagmamahal. Ang importante lang naman dyan kung mahal mo at mahal ka niya at isa pa ang tiwala. Hindi naman lahat kailangan ng perfect love. Ang kailangan lang naman ay ang tiwala at pagmamahal ng isa't isa. Yun lang guys, salamat. Kailangan pa bang i-memorize yan? Yun Alam mo si Kuya Jonathan. Yun lang guys. Yun lang guys, kailangan pa bang i-memorize yan? Si Kuya Jonathan Umblas Kabalbag or aka Nathan, cook po siya sa Brunei. Masarap magluto, Tote! Anong niluluto Cook, niya? prito.
Yung mga prito, ganyan. At in a relationship Kanina. nung February 13, 2015, ibig sabihin, Ay, kamakalawa lang! oh my God! Diyos ko pa! Bago pa yan. Mas mainit-init pa yan. Oh, truth Parang na belt. kakalabas lang niya sa pugon. Pugon talaga. O siya, Oo. sino nga ba mga bibida ngayong araw na ito Aba, pumataan niya? si Dante Rico Pañero po ng Yes FM Manila. Tapos si Roda, yung kasama niya po, si Missy Hista ng Yes FM Manila. Tapos si Lala. Yan, si Lala Banderas po ng Yes FM Manila, bibida naman bilang Cora. Si Mark Christopher po ng Love Radio Manila. Si Bert Lord Diego Bandito po ng Love Radio Manila. At si Almari Kahera po ng Yes FM Manila. O tara na, magdramahan na tayo ngayong araw ng Wednesday. Opo. Ash Wednesday ngayon, mamata niya. Oo. Wag po kayo maglalagay lang ng uling, masabi lang na nakapagsimba ka. Magsimba ka yung totoo, hindi yung joke lang. Ha? O Malay siya, mo walang pamasahe ito naman. ganon. Sabay na lang mag-pray, pwede naman yun. Hindi naman tatanggi si Lord pag sabay ka nag-pray, di ba? Correct. O, diba? Basta totoo yung pagpe-pray mo. Hindi yung nagpe-pray ka lang kapag may kailangan ka. Pwede rin yun. O siya, oras na natin mga 11 at ito na nga ang kwento ni Dante dito po sa TLC The Drama Special Interactive Involved ka dito. Diyan na siya. Baho. TLC, The Drama Special Interactive. Involve ka dito. Oh, ba't bigla mo naman binitawan yung kamay ko, Dante? Cora, naalalayan na kita patawid ng kalye. Oh, ba't ba kasi natitigilan ka? Si Roda, Yung syota mo? nasa kanto siya. Oh, sama ang tingin sa atin ng jowa mo, Dante. Oh. May iwan na muna kita. Sige. Kakusapin ko siya. Paano mo pakakausapin yung syota mo? Ayun oh, nagpapara na siya ng tricycle at sasakay. Roda! Ay, hindi ka pinansin ng jowa mo. Naloko na. Cora, nagselos yata sa'yo si Roda. Hindi ako nagseselos. Bakit nagagalit ka? Wala akong pakialam kahit mambabae ka. Roda, hindi mo dapat pagselosan si Cora. Kung ikaw ang nasa katayuan ko, matutuwa ka ba? Kung pagkukulang man na hindi ako naging maingat sa pakikitungo sa mga kaibigan ko, pagpasensyahan mo na ako. Pagpasensyahan? Hindi na mauulit yun. Sinabi ko na sa'yo, ayoko sa lahat ang niloloko ko. Hindi naman kita niloloko. Sinungaling! Aminin mo na ang totoo, Dante. Magkaibigan lang kami ni Cora. Magkaibigan? Magkahawak kamay pa kayo sa pagtawid sa kalye? Inalalayan ko lang si Cora. Wala sa loob ko yung paghawak sa kanyang kamay. Bolahin mo ang sarili mo. Huling-huli ko kayo sa pagdidate nyo. Iharap ko si Cora para maniwala ka. Hindi na kailangan. Paano malulutas ang problema natin kung hindi natin naayusin? Siyempre, hindi aamin yon. Kaya wag na kayong magpaliwanag. Break na tayo. Ano? Hindi ako papayag. Basta, tapos na sa atin ang lahat. Ang hirap mo namang paliwanagan. Break na tayo sa ayaw at sa gusto mo. Pagpanggap ng aking pag-ibig at pangakong walang patig, iiwan ka rin sa wihig at aasahan ka magbabalik. Masaya sa iyong piling at sa iyong pag-ibig, pero di kita Oh, Dante, napatawag ka. Cora, nakipag-break sa akin si Roda dahil sa'yo. Ano? Sobra namang silosa ng girlfriend mo. Nagkahawak lang tayo ng kamay binintangan na tayong magsyota. Hindi ko nga maintindihan kung bakit biglang-bigla siyang naging selosa. Hindi naman siya dating ganun. Sa ilang buwan naming relasyon,
Naging understanding naman siya at tiwala sa akin. Kung ayaw niya maniwalang magkaibigan lang tayo, pabayaan mo na siya. Ayokong tuluyang kaming magkalabuan. Magsisisi din yun pag na-realize niyang mali siya. Makikipagtikisan ako sa kanya. Bakit? Di mo ba kaya? Cora, ang gusto ko sana, tulungan mo ko. Oh, ano naman maitutulong ko sa'yo? Kausapin mo si Rhoda. Magpaliwanag ka at pabulaanan mong mga bintang niya sa akin. Bakit ba? Sabi mo ayaw niya maniwala sa'yo na wala tayong relasyon. Ayaw maniwala sa akin. Pero baka sakaling maniwala kung ikaw ang makikipag-usap sa kanya. Ayoko nga. Sobrang selosa ng showta mo, no? Baka saktan niya ako pag nagkita kami. Huwag kang mag-alala. Hindi iskandalosa si Rhoda. Mahirap na, Dante. Hindi mo ba ako matutulungan? Sorry. Ayoko madamay sa gulo niyo ni Rhoda eh. Rhoda, Pwede ba, Dante? Huwag mo akong sundan-sundan. gusto kitang makausap. Pinagtitingin na tayo ng ibang tao rito sa kalye. Dito lang ako may pagkakataon dahil pinagtataguan mo ako sa bahay niyo. Wala na tayong dapat mapag-usapan. Break na tayo! Sandali lang, Rhoda. Huwag mo muna ako talikuran. Bitiwan mo ko! Please, mag-usap tayo ng maayos. Kapag hindi mo binitiwan ang braso ko, hihingi ako ng tulong sa mga katrabaho ko. Wala naman ako ginagawang masama sa'yo. Sasabihin ko sa kanilang pinipuwersa mo ko. Marinig pa nila tayo dahil hindi pa tayo nakakalayo sa pabrika. May eskandalo ka. Okay, bibitawan na kita. Ayan. Pasalamat ka, natuto ka kung di mapapahiya ka. Rhoda, inabangan ko lang naman ang paglabas mo sa pabrika para magkausap tayo. Huwag mo akong kulitin. Kaya mong hihatid kita sa inyo. Ayoko! May maghahatid sa akin. Sino? Nagtatrabaho siya sa katapat na pabrika. Mamaya lang, narito na siya. Kaibigan mo? Nanliligaw sa akin. Nagpapaligaw ka sa iba? Anong pakialam mo? Rhoda, mahal kita. Pwede ba, Dante? Huwag mo akong tingnan ng parang luluha ka. Break na tayo! Kaya kalimutan mo na ako. Hindi na mababalik ang dating mga araw natin dahil ayoko na sa'yo. Ayoko na! Sunod-sunod ang tagay mo, Dante, ah. Baka malasing ka agad yan. Walang problema na malasing ako, Mar. Tayong magpinsan lang naman ang magkainuman. Huwag mong masyadong problemahin ang ex mo. Magkakaayos din kayo uli. Paano kami magkakaayos? Kung ayaw niyang makipag-ayos sa akin at magpaligaw na siya sa iba. Hindi problema yon. Kumprontahin mo yung nanliligaw sa dating syota mo. Pagwawalan mo. Ipaglaban mo ang dating syota mo para hindi siya maagaw ng iba sa'yo. Bert, girlfriend ko si Rhoda. Dati yun, Dante. Nagkatampuhan lang kami. Sabi sa akin ni Rhoda, wala na raw kayo eh. Magkakabalikan din kami. Pare, malabo na raw. Huwag mong samantalahin na nagkakalabuan kami. Bakit ba hindi mo matanggap na ayaw niya na sa'yo? Malapit lang sa'yo si Rhoda dahil gusto niya akong pasakitan. Ganun ba yung paniniwala mo? Ano sa akala mo? May gusto si Rhoda sa'yo? Kata-kata ka ba? Mas gwapo naman ako kaysa sa'yo. Hindi ako nakikipaglokohan sa'yo eh. Sino bang nakikipaglokohan? Inabangan kita sa kantong to para magkausap tayo ng maayos, ng matino, at baka kung saan mauwi ang pag-uusap natin. Hoy, huwag mo akong takutin ha. Hindi kita tinatakot. Sinasabi ko sa'yo na huwag mong guluhin ang relasyon namin ni Rhoda. Anong relasyon niyo ni Rhoda? Hindi nga break na kayo? Nagkatampuhan lang, hindi break. Kaya tumigil ka na sa paniligaw kay Rhoda. Luyuan mo na siya. Ano? Kung hindi ko siya lalayuan, anong gagawin mo, ha? Ang hirap mo kausapin! Ganun, akala mo di ako lalaki. Ha? Ano?
Huwag ka nang paparito sa pabrika. Hindi pwede, Rhoda. Mahal kita. Sumusobra ka na! Pati si Bert inaway mo! Nagsumbong pala siya sa'yo. Hindi siya nagsumbong. Nabalitaan ko yon. Mabuti na awat kayo. Kung hindi, baka nagkamatayan kayo. Kasalanan niya. Pinag-init niya ako. Katuwiran ba yon? Dante, ano bang gusto mong palabasin? Break na tayo! Bakit pineperwisyo mo ang naniligaw sa akin? Gusto kong magkabalikan tayo. Ayoko na! Ayoko mawala ka sa akin. Kung gusto mo, magkaibigan na lang. Kapag ginulo mo pa ako o si Bert, irereklamo na kita sa barangay. Kakasuhan kita! Magagawa mo yung sa akin? Ipakukulong kita para mapatunayan mong ayoko na talaga sa'yo! Pero di kita mahal. Akala mo lang hindi kita mahal. Oh, hindi mo ba alam? Dante, kung ayaw na sa'yo ni Rhoda, huwag mong ipilit yung sarili mo. Hindi lang naman siya yung babae sa mundo eh. Pero siya ang mahal ko, Cora. Mahal mo nga siya. Eh hindi ka naman niya mahal. Mahal ako ni Rhoda. Akala lang niya nanliligaw ako sa'yo. Kaya nakipag-break siya sa akin. Pero mahal ako ni Rhoda. Hindi siya tatanggap ng ibang manliligaw kung mahal ka niya. Pinasasakitan lang niya ako. Akala mo lang yon. Huwag mong sirain ang loob ko. Sinasabi ko sa'yo ang alam kong totoo. Wala nang amor sa'yo si Rhoda. Kaya iba na ang pag-ukulan mo ng pagmamahal. Si Rhoda lang ang babae para sa akin. Ano bang meron si Rhoda na wala ako? Cora? Nakakainis ka na? Puro na lang si Rhoda, si Rhoda, si Rhoda, si Rhoda na lang ang laman ng isip mo. May iba namang nagpapahalaga sa'yo ah. At nasasaktan sa pagproproblema mo. Cora, magkaibigan tayo. Hindi kaibigan lang ang turing ko sa'yo, Dante. Naging malapit ako sa'yo dahil matagal na akong may lihim na pagtingin. Isinasangtabi ko na yung bride ko para matauhan ka. Kasi ako yung nasasaktan sa nakikita kong paghihirap ng kalooban mo. Salamat na lang sa pagtingin mo sa akin, Cora. Pero hanggang kaibigan lang ang turing ko sa'yo. Kaibigan lang? Hindi nahihigit dun. Si Rhoda ang talagang mahal ko. Kaya gagawa ako ng paraang magkabalikan kami. Ano, Dante? Payag kang sa iba kung makasal, wag lang kay Bert? Pinanghihimasukan mo ang hindi mo dapat panghimasukan. Mahal kita, Rhoda. Ayoko mapariwara ka, kaya tinawagan kita. Ako ang nakakaalam na makabubuti sa sarili ko. Alam ko ang ginagawa ko. Rhoda, nakipagrelasyon ka sa isang babaero. Sinong babaero? Si Bert? Hindi siya tulad mo. Mabait siya. Hindi mo siya lubos sa kilala. Tapusin na natin ang pag-uusap na to. Maniwala ka sa akin. Nagtanong-tanong ako ng tungkol kay Bert. Kaya nalaman kong totoong pagkatao niya. Huwag mong siraan si Bert. Hindi ko siya sinisiraan. Hindi ako naniniwala sa'yo. Huwag ka nang tatawag sa akin. Bye! Kita mahal. Oh, hindi mo ba alam? Nakakagigil. Halika na, dun tayo sa cottage. Bert, nagtitiwala ako sa'yo. Huwag ka mag-alala, akong bahala sa'yo. Iba na naman ang biktima mo ngayon, Bert. Sinong babaeng yun? Ewan ko. Ako lang naman si Alma. Anong ginagawa mo rito? Ano pa, di sinusundan kayo? Kilala mo siya, Bert? Siyempre naman, kilala niya ako. 3 beses lang naman niya akong isinama sa motel. Totoo ba yun, Bert? Mahal daw niya ako. Ako lang daw ang babae sa buhay niya. Bert, totoo pala ang sumbong sa akin na kung sino-sino ang nililigawan mo. Alma, huwag kang mag-iskandalo dito. Huwag ka mag-alala, hindi ako mag-eskandalo. Inalam ko lang kung totoong maiba kang babae. Hindi ako maghahabol sa isang katulad mo. Mahal kita.
Pero kung hindi ka tapat sa akin, ayoko na sa'yo. Break na tayo! Alma, wait lang! Huwag mo siyang sundan, Bert. Sorry, Roda. Alma, hintayin mo ako! Bert! Huwag mo akong iwan! Mahal kita, Bert! Bert! Roda, nabalitaan kong break na kayo ni Bert. Iniwan niya ako. At naparito ka para kutsain ako at pagtawanan? Hindi, Roda. Mahal kita. Iwan mo ako, Dante. Roda, iniibig kita. Sa kabila na nangyari, hindi nagbabago ang damdamin ko sa'yo. Pinakamamahal pa rin kita. Limutin na natin ang nakaraan. Sorry, Dante. Anong gusto mong gawin ko para patunayan ko sa'yo mahal kita? Wala kaming relasyon ni Cora. Magkaibigan lang kami. Ang totoo, inamin niya sa akin na talagang mahal niya ako nang magkasira tayo. Pero hindi ko siya niligawan. Hindi ako nakipag-steady sa iba kahit masama ang loob ko sa pakikipagmabutihan mo kay Bert. Dahil mahal kita, Roda. Mahal na mahal kita. Alam ko, Dante. Alam kong wala kayong relasyon ni Cora. Ginawa ko lang yung dahilan para magkasira tayo. Hindi kita maintindihan. Nakipag-steady lang ako sa'yo para maranasan ko magkaroon ng boyfriend. Pero hindi kita mahal. Hindi, Dante. Kaya nakipag-break ako sa'yo. Ang tunay kong mahal ay si Bert. Si Bert! Kung ganun, ginamit mo lang ako? Hindi mo ko tunay na minahal? Di kita mahal. Akala mo lang. Hindi kita mahal. Oh, hindi mo ba Huwag mong pag-aksayahan ng luha at panahon ng isang babaeng hindi karapat-dapat sa pagpapahalaga mo, Dante. Masakit, Mar. Napakasakit. Sa buong panahon ng pagiging kami, naniwala akong mahal din ako ni Roda. Pero nagkamali ako. Nakonsensya pa naman ako at sinisi ang sarili ko. Dahil inakala akong nagkulang ako sa kanya kaya nagselo siya at nakipag-break sa akin. Mulat sa pool, pinaikot ka lang pala niya sa mga palad niya. Kaya hindi mo siya dapat iyakan. Ngayong malaman ko ang buong katotohanan, hindi na ako magpipilit na magkabalikan kami. Dapat. Ang pag-ibig ay parang sugal. Walang kasiguruhan ang kahihinatnan. Maging ang tapat na pagmamahal ay hindi nakakatiyak ng panalo at kaligayahan. At hindi mo kailangang magkulang. Kahit maging perfect ka, kung iiwan ka, iiwanan ka. Di kita mahal. Akala mo lang. Hindi kita mahal. Oh, hindi mo ba Ang sabi ni Papa Jack, Di mo kailangan magkulang. Kahit nga maging perfect ka, kung iiwan ka, iiwan ka. Hindi kita mahal. Akala mo lang. Hindi kita mahal. Oh, hindi mo ba alam? Hindi kita mahal. Akala mo lang. Hindi kita mahal.
TLC, The Drama Special, Interactive. Ang sabi ni Papa Jack, Hindi mo kailangan magkulang! Kahit nga maging perfect ka, kung iiwan ka, iiwan ka! TLC, The Drama Special, Interactive. Involve ka dito. Hindi mo kailangang magkulang kahit nga maging perfect ka. Kung iiwan ka, iiwan ka. Ibig kong sabihin, hindi mo naman na talaga kailangang tanungin ang sarili mo ng bakit? Anong nangyari? Nagkulang ba ako? Nasaktan ko ba talaga siya? Saan ako nagkamali? Anong nangyari at iniwan niya ako? Bakit binaliwala niya ang mga pinagsamahan namin? Kasi may mga tanong talaga na mahirap na pong sagutin, lalo na kung yung taong tinatanong mo, wala na talaga. Ang taong akala mo, minahal ka, hindi naman pala talaga. Kaya naman kapwa kabisyo, huwag natin laging sisisihin ang sarili natin kapag nagkaloboan kayo ng iyong kasintahan. Lalo na kung alam mong wala ka naman talagang ginawang masama. Alam mong malinis ka at wala ka naman talagang naging pagkukulang. Kung ginawa mo naman yung lahat para po alagaan yung relasyon nyo, pero mas pinili pa rin niyang bumitaw. Ganun talaga. Gaya nga ng lagi kong sinasabi, may mga tao talaga nadadaan lang para maging minsang isang karakter sa ating buhay, pero hindi pang mainstay sa panghabang buhay. May mga taong pinaranas lang nila na sila ay makapiling, pero hindi habang buhay na iyong makakapiling. Siguro ganito na lang, Dante, no? Magpasalamat ka na lang sa kanya dahil kahit papaano, meron din naman siyang naidulot na maganda para sa paghubog ng iyong pagkatao. Be better, not bitter. Kaya nga ho, kapwa kabisyo, wag wag nyo hong masyadong sasambahin yung boyfriend o kaya naman yung girlfriend mo. Para wag ka lang iwan talaga namang ibibigay mo lahat, sasambahin mo na halos, no? Ya-adore mo. Bakit? Dahil ho sa totoo lang, kapag ho ikaw, mahal na mahal ng tao, konting effort mo lang, natutunaw na yan. Kapag ikaw mahal, sa kindat mo pa lang, hinihimatay na yan. At sa konting lambing mo lang, kapag mahal na mahal ka, hindi ka na ho iiwanan yan. Di ba ho? Kaya kung titingnan natin ho talaga maigi ang buhay, pag-ibig ho talaga ang unang-unang dahilan at pinag-uugatan kung bakit ang tao gusto kang makasama lagi. Pag-ibig ang dahilan kung bakit gusto ka pa rin niyang maging kabiyak kahit hindi ka perpekto. Kaya po ang sabi ni Tanya, kung marami kang sablay, huwag ka mag-aalala. Dahil kung ikaw ay totoong mahal, perfect ka sa paningin niya. Ikaw naman si Dante, nagmahal naman siya, hindi niya naman kasalanan yung nangyari. Tapos, iniwan lang diba, siya. Clueless siya, niloloko lang pala siya na wala pala talagang nararamdaman. Diba? Ginamit lang pala siya para magkaroon lang ng jowa ko na si ate. Kawawa ang mga lalaking ganyan. Unti na lang po yung mga ganyan lalaki. Yung isa nandito, si Rico Pañero. Si Rico Pañero talaga, no? Oo. Pero si Rico Pañero, single since birth. Kaya nga, unti na lang sila Parang si Chris Chuper. Anyway, nasabi na nga po namin ni Mama Tanya yung mga gusto namin sabihin. Kayo naman, ano naman ang masasabi mo? Pwede ka nang ma-involve dahil oras na para sa ating TLC Drama Special Interactive. Involve ka dito. At pwede mo kaming i-voice message. Pwede ka pong mag-voice message at sabihin mo lahat ng gusto mong sabihin tungkol sa drama natin, ha? Sa Yes FM Manila o kaya naman sa Love Radio Manila. Basta 30 seconds ang pinakamahaba at huwag po masyadong may kumakaluskos-kaluskos sa gilid mo. Yan. Huwag po yung medyo may maingay sa paligid. Yung ganun. Diba? At wag po sana namin naririnig yung boses namin ni Tanya Chinita kasi nakaka-distract. Choosy pa. O, ganun talaga. Layo-layo ka lang ng konti, ganun. At pwede ka rin pong mag-text. Again, type mo sa iyong cellphone, TLC space, ang iyong reaction space, name and location, at isend sa 2600. Alright. At pwede ka rin mag-comment na lang po doon sa Twitter. Pinost naming quote sa Yes FM Manila o kaya naman sa Love Radio Manila. Or use hashtag TLCTDS Interactive sa Twitter. So, ito na, simulan na natin ang mga ganap dito nga sa text line. Yes. Sabi dito, sa text line, di naman kailangang ibigay yung lahat
Kasi kung mahal ka, tanggap niya kung ano lang ang kaya mong ibigay, di ba? Teka lang. Ano ba yan? Fireworks. Ulit. Hindi naman kailangan ibigay mo lahat kasi kung mahal ka, tanggap niya kung ano lang ang kaya mong ibigay, di ba? Sadyang may mga tao talaga na hindi kontento sa kaya mong ibigay na pagmamahal mo at talagang naghahanap ng iba, sabi ni Lawrence Borhal ng Makati City. Mula po yan sa text line sa 2600. Aba, Mama Christine, kasunod yan may nag-text din. Oh! Eto, ano ba yan? Bakit ganyang may mga ganyang babae sa mundo, minahal ng tapat, sa huli gagamitin lang kami, ginamit lang kami mga lalaki. Sabi ni MJ ng Rojas City kami. Ay, talagang relate ka dyan, MJ! Ginamit kayo Ang sarap niya daw gamitin. MJ. Yung pala, sorry, slow ako. Hello sa mga taga-copies. Taga dyan si Diego Bandido Mamatanya. Oo. Gusto ko makapunta dyan Talaga? Bakit? Kasi hindi ko pa napapuntahan Yung mga bat na yan. O sabi naman dito ni Janeline Agbalog or Agbalog_Janeline sa Twitter, ang sabi niya, ang sakit naman malaman na hindi ka mahal ng taong mahal mo. Tinatawanan pa ni Kuko. Grabe, you're so bad. Ano ba naman yan? Ganun talaga. Masakit pero kailangan mag-move on. Paano daw mag-move on? Gumalaw ka. Ganito, gagawin mo, hawakan mo yung pamalo, pipiringan mo yung mata mo, hahampas mo yung palayok, hindi yung palayok, tapos sasabog yung candy. Yan! Move on ka na. Ayan tayo diba? O, diba? Hindi ako makamove on sa sinabi mo Diba? Ganun lang, madali lang yun sa Yes FM Manila may nag-comment. Sabi ni Joel Cedillo, bakit ang mga babae ang hilig Teka lang. Bakit yung bakit mo matinis? Bakit? Kasi ganun dapat. Sige, okay. Bakit ang mga babae ang hilig maghamon ng hiwalayan? Paki-explain po. #hugot, sabi ni Joel Cedillo na taga Vegan Ilocos Sur. Kasi nga, maarte kami mga babae, nanligaw kayo, so kami rin na may lakas ng loob na makipaghiwalay. Tapos hahabol-habol. Mas pangit naman kasi kapag kayo yung una nakipaghiwalay, parang aray. Hindi. Depende pa rin yan, hindi naman lahat. Correct. May mga lalaki rin naman na naghahamod ng hiwalayan, hindi lang naman po kami mga kababaihan. Kayo siguro, nga, iba yung nahamon nyo Mamatanya, siguro. Sabong nga tayo, sabong. Toro nga, toro. Toro. Wawa. Pero siguro mas maraming babae ang nakikipaghiwalay dahil because mas vocal kaming mga babae. Kayo mga lalaki kasi... Tagalogin mo yung vocal, mas mabunga nga po kami. Ano ba yan? Pinaganda ko na nga grabe ka. Vocal ganda, hindi Mas makatatapo Ano ang Tagalog? Mabunga nga. Sige. Grabe, pinaganda ko na sabi naman dito ni... sabi niya, ito, sa voice message ni Princess May Carbonell. Pakinggan po natin. Dali. Hi po. Hi po. Ate, alam mo po, mali po si Roda Baka malay mo. Best friend lang ngayon. Diba? Alam mo kung yung mga babae, mga ate, medyo selosa kami. Nasa lugar naman. Thank you po. Diba? Si Ate Princess May Carbonell. Teka lang. Ilang taon yan? Teenager yan. Mukha ba siyang teenager? Parang hindi naman siya teenager. Ang sabi po, Mama Tanya, naka-private po yung account niya. So, hindi ko po makita kung ilang taon na po mabait siya. na bata yan, no? Kasi po, nag-study po siya sa Little Hairs Academy. Kaya pala. Ang kanyang pangalan, Palayaw, Penelope. Penelope. Chu. Ang taba-taba ng puwet mo. Connection ng puwet. Ito si J. Shell Navarro. Pakinggan naman natin, J. Shell. Mamatanya, ada talaga ti tao nga agibati, ure kasanuti kinasingpet mo, kasapulan na ti agbirok sa bali. Nagmayat nga ikugtar tiro pa na. Kahaan na makita ti kinasingpet mo ken panagayat mo kingana. Naintindihan na po nila yun, huwag na natin paliwanag. Ilocano ba? Pangasinan? Ano ba? Pangasinan ba yun?
Ilocano? May ken eh. Oo, ken. Mga ganun. Ken. Ako lang, alam ko lang sa mga, ganun. Diego, ano ba yon? Ilocano, Pangasinan. Hindi mo rin alam? Ilocano. Basta bandang taas yan. Basta, kasi may pagwaray na Ilocano na may pag-ken Yung, eh. tsaka yung T niya, T. Parang, basta naintindihan na nila yun. Baka Ilocano, oo. Feeling ko naman yung... Alam ko lang Ilocano, J.D. Banger. Ano yun? Diyan sa kapitbahay. Ay, basta naintindihan na ng ating mga kabisyo yan, yung mga kapatiran ni Kapwa ate. natin Sino dyan, si ate? oo. Si ate Jayshel Navarro. O, diba? Ay, Baguio! At taga Baguio! Sa taas nga. Oo, taga-taas nga. Akala ko sa baba, sa taas pala. Taga-taas yan. Hello sa mga taga Baguio City. Marami tayong listener sa Baguio. Bilang ang Love Radio Baguio, number 1 yan for 14 ba o 15? Di mo alam. Love Radio Manila ako eh. Basta number 1 sila, undefeated. Taray mo, taga Love Radio Baguio. Taga Love Radio Baguio. May nag-message naman dito, sabi Ilocano po yun, sabi ni Lanzel. Diba? Sabi ko na nga Ilocano. T1. Sino ba nagsabi ng Baguio? Hindi, mga taga Baguio, ganun, medyo meron silang parte na hahagip na Ilocano. O pakinggan natin yung sinabi ni Lanzel Mejia Ferrer. Ay, Kuya Dante, awat na. Huwag magpakamartir. Maawa ka sa sarili mo. Andiyan naman si Cora nagmamahal sa'yo eh. Awat ka na. Maawa ka sa sarili mo. Pagtunan mo na lang ng pansin si Cora. Ayan, andiyan, nagmamahal sa'yo. Yan na lang, mahalin mo. Wala ka pang kaagaw. Oh, di ba? Awat na! Awat na! Pigilan mo ako! Pigilan mo ako! Wag, Christine! Pigilan mo ako! Sige. Push mo yan. Joke lang. Ay, pinakawat na. Awat Ano na. ba? O, diba, Lanzel, sabi ni Lanzel Mia Ferrer, umawat ka na, Ang umayos lambing ka niya, na. naawa siya kay Kuya Dante eh, no? Oo, talagang feel mo yung emotion niya, yung naramdaman mo si Ate Lanzel eh. Diba, parang, Kuya, tama na, babatukan na kita. Ano ba? Ang tanga-tanga mo, ha? Wow, Diba? Alam mo yun, yung parang pagkakasabi niya talaga, parang kung kaharap parang niya si katabi Kuya. niya, no? O, diba, pagkaharap niya si Kuya Dante, parang tatampalin kita, di ka titigil. Hindi eh, malambing eh. Tatampalin kita. Hinahagod niya yung likod, pababa. Sabay batok. Tapos sabay kurot sa puwet. Ayaw mong tumigil, ha? Uy, ang ganda na sinabi mo, Lanzel Mejia Ferrer. Tama naman talaga na eh. Kung alam mo na sobra na ang sakit-sakit na, it's really time for you to move on. And give way sa puso mo na magmahal naman ng iba. Sabi nga kapag ka dead end na talaga, wala nang other way but to go back and find someone. Pwede kaya yun sa subdivision. Ano, mag-over the bakot? Oo. Eh di nasugatan ka pa, paano pag may Ay, pag wire? nag-over the bakod, may susugatan agad. Di ba mali mo, pwedeng may shield ka pang Batman? Ano to? O kaya Power Rangers? Ano, superhero? Oo. Ano si Ate Lindy Flores, may voice message siya sa sige, atin. pakinggan natin. Hindi ko na Para sa akin, Tanya, wag nang ipilit ang sarili niya sa babae kasi ginamit lang siya. Kaya dapat, pag nagmahal sa susunod, wag yung bigay todo. Dapat mag-iwan din siya sa sarili niya para pag nasaktan siya, para pag iniwan pala siya, hindi siya masaktan ng todo-todo. Kasi sa mga babaeng ganyan, hindi dapat minamahal ng sobra. Dapat sa kanila din maranasan nilang masaktan. Para hayahay. Ay, ganon. Taga-Bacolod si ate. Meron 1,410 friends. Alam mo, mahirap naman po talaga sabihin na magtira ka sa sarili mo, kasi ang pagkakalam mo kasi, lalo na si Dante, pagkakalam niya kasi, eto na, siya na talaga, Siyempre, diba? pag namahal ka, best ibigay mo. Oo, at least wala kang panghihinayangan. Inaaway mo si hindi Ate ka Lynn? nagkulang. Inaaway mo si Ate Lynn? Hindi. Sabihin mo lang, Hindi, sinasabi ko lang kay Ate joke Lynn lang. na hindi naman kasalanan ni Dante na magloko yung babae. Ang all the while, alam niya, totoo yung babae. Sa kanya, all the while, akala niya, eto na yung babae niya harap niya sa banda. Na ganun talaga eh. Siguro kapag ka nadadapa na lamang po tayo sa maling tao, bumangon po tayo at... Pag nadapa ka dun po, masusubsub ka, iba ang mangyayari. Ano ba yan? O sabi naman dito ni Blue Heaven Mardy sa Facebook fanpage po ng Love Radio Manila. Tama, kahit ano pang gawin mo at kahit pilitin mong lahat ibigay sa kanya, kung gusto kanyang iiwan at iiwan ka din. Kaya dapat limitahan din, wag todo bigay. Sakit kaya pag ginawa mo na ang lahat tapos ang ending, nganga ka. Oh, at least you did your best. But I guess your best sabi ni wasn't good enough. John Ray XD sa Yes FM Manila Facebook fanpage. Masakit talaga. Ay, grabe ang sakit. Oo, malaman na kaibigan lang pala ang turing sa'yo ng taong mahal mo. Pero mas masakit po pag nalaman mong panakip-butas ka lang pala. Ay, si John Ray XD may teka lang. Umaten siya ng kasal
kahapon, 19 hours ago, o birthday, binyag yata to. Binyag. Kasi yung tarpaulin may bata, may pakpak eh. So, binyag. Ayun, o, di ba? Nakita mo pa yun o, di ba? Ay, naku, buhay nga. Ay, pinapabati ni Diego Bandido yung mga taga Love Radio, Rojas City! Ay, hello po. Hello, po. Bilang kanina may isa tayong textmate. Textmate. Taga Capi City. Hello po sa mga taga Rojas. Ayan. Sabi pa dito, ang sakit naman, minahal kang totoo, hindi pala totoong mahal, sabi ni Maricel Estacio ng Urdaneta. Oh. Ganun talaga. Oh, may nag-text din. Sa Ano to? 0-0. Pag iniwan siya, andito ako si Papa Renz. Handang sunduin ka at sasamahan pa kita. Hehe, ikaw mamata niya. Kaya pala binasa, kinikilig ka dyan. Umayos ka, ha? Ay. Kilig mga si Mama Tanya Chinita. Eto, may nag-send ng voice message. Pakinggan natin sila De La Serna Ruthmar. Mali naman po ang ginawa ni Roda. Kasi minahal siya ni Kuya Dante. Tapos ganun lang gagawin niya. Ginamit lang pala niya. Tapos, mas pinili niya yung hindi siya mahal. Mahal nga siya, pero hindi naman siya mahal. Ginamit lang rin siya. Parang ibig sabihin lang po nun, nakakarma na siya. Yun lang. Basta bottom line, ginamit siya. O yun yung tindahan ko. Yung ginamit siya. Ilang beses mo po ginamit siya? Ginamit siya eh. Oh. Tapos ginamit ulit, tapos nagkagamitan, tapos gumamit na. Ang sarap gamitin ni... Ito ang nag-message yan, si De La Serna Ruthmar. Si Ate De La Serna parang nasa kainan, no? Parang yung background niya. Anyway, patuloy pa rin po kayo mag-send ng inyong mga voice message, inyong mga komento, kuro-kuro palapalagay dahil baka reaction mo na ang ma-involve sa programa po ni Tanya Chinita sa Yes FM hanggang 3 p.m. Yes, at si Christine Dera po sa Love Radio Manila hanggang 4 p.m. yan. Ayan, at ang mga nagsiganap Mama Tanya, of course, bumida bilang Dante Rico Pañero po ng Yes FM Manila. At si Roda po, misihista ng Yes FM Manila. Si Lala Banderas naman, pinagbidahan niya ang role na Cora. Ako na lang kasi. Andito naman ako eh. Ano bang wala si Roda? I'm begging. Yes? Yes. Si Mar, pinagbidahan po yan ni Chris Chuper ng Love Radio Manila. Si Bert, Diego Bandido ng Love Radio Manila. At si Almari Cajera po ng Yes FM Manila. Ito po ay mula sa panulat ni Orly Aquino. Episode Director Diego Bandido. Sound, ulit. Panulat ni Ashwer. Orly Aquino. Sound Engineer Jason Sagoy. Musical Danny Scorer Frias. Episode Director Diego Bandido. Wow. At Overall Director Salvador Royales. Muli magkarinigan po tayo tomorrow. Yes, kung Thursday. New Year ng Chinese. Corrected ba? Magkakarinigan tayo tomorrow kapag kaalauna na drama na Luzon, Visayas, Mindanao. Nakapiling niyo po mula sa Yes FM. Duet nga tayo. 1, 2, 3, go. Yes. Hindi ka nakikinig sa akin. Doon ako sa dulo 1, 2, 3. Yes FM. Tanya Chinita po yan eh. Mula naman po sa Tototot Love Radio, Tototot Love Radio. Magkaboses kayo ni Kuya Kadjo. Christine Dera po ang DJ na may K. Na magbibigay solusyon. Pwede rin naman ng konsumisyon. Isa mo pong dramahan po. Isa mo po ang yamutan. Isa mo po ang iyakan po. Kapag kaalauna na. Yes! Drama na! Oh my gosh! Bye-bye! TLC, the Drama Special, Interactive. Involve ka dito.